Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa tapo, main tapong metong panlain kitang metong Diyos. Sakdala may payang kay kaming ginawala la pong kapupusan ting pamipasalamat mi kay ka. Salamat ginin Diyos king kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Ginawa man pong ating kangabatyawan kakulangan agwa mi pong pamikasala Diyos ko patawaran mo kami. Ginoo salamat po kay pagkalab mong sika ng puwersa biyat pagkabiya kay kami. Ginoo ini po yung aldo sabat anong makanano ginin Diyos miras na naman po yung kay kaming pamanyamba. Banting pa yung Diyos ko makainda pong patulan at mag-aral kami king eskwela na po nimbi. Ginoo ng oras sa itiya waran mi kay ka Diyos ko yung balang metong kay kami ganap mo kay sapong linisan. Ginin Diyos ganap nila sapong ay talaga rin kay kaming kasaralinan ng pa. Ginoo bala sana pong paksang talakayan mingining kawarasan ti Diyos ko misiniplasa ka rin kay kaming puso't kaisipan. Ginin Diyos anong makanano ang timurin. Pasalamat kami Diyos ko yung sakita durog ang kingki kaming yatong kakarnaning pa. Ing balang metong kay kami ningat mo kami alang miyabuban. Kapamlata na po ng kay kang subebe at patnube kay kami. Ginoo ni po yung kay kaming kapatada talite na po ng kay kang kaypayan na pinili mo karindakal. Ginoong Diyos, sawaran mi kay ka Diyos ko kabudlok-lukaning luklukaning kalam. Ganap na sa pangaybating kayong kasarlinan. Noon naretang pasaming paibat kay ka Diyos ko lasapong mi bulalag ngayon kayabakan iti. Ginawa ng makanano Diyos ko, awaran mi kay buklat mi po yung kay kang bananapas bulan kay rembanwa. Patipan mo ikpain kay kang kaypayan. Anong makananong no ka rin itang kay kang pangako mong mapamatulang Espiritu Santo. Isana pong tubod mong yan yung kaibakan na itibanting panyan turo ang pong tumahit kay kami Diyos ko. Ginoong Diyos, ang nanong nga iblasmi ka rin dapat mong mangayap. Noon impuryan ka at samban king pang Espiritu mat king katatuan. Ginoongin ng oras sa iti, papamilitan mi po yung sabla kaya ka. Ante mo rin bugto mo anak kaya kaming tagapagligtas ginong sa Kristo. Kambe da rin lukubat sa abda rin kaya kang pangako mapamatulang Espiritu Santo. Iyan nasa po.
paintunan ing kalam naning Dios ko babye koya sablang talaw sambo ketiyat desan po luwala saat kilobiyo yang pun yo itang kapayapan puso yot kaladwa balen kong tipahan king po manwalayo ganap sang pasakop dating sarileyo king burin naning Dios bangi tigawan iyo king alang patugot king pamanwalayo nga nadetang bisang pasakop kanako wa sakupan kulo at ipaboren ko king nanumang ba at lalakwan ko king balang penandit wa kaya bera ko ing maya papastol king pamanwalayo king Aldo at Bengi lakwan da kayo ulining upaya nge nepan wala niyo kong sabla pasakop na kayo eyo sa gagawan bero ring amano king balang penandit at daramdaman niyo
ikong sabla-sabla. O manwalang tao, pagimbutan iping, mga biyasa kayo. King pa kong mayakit, tunenong matangal. King bore na ning Diyos, King ban galokongan, at miyabe-yabe, loreting panamdam. O talang malakwan, ke kayo metungman. Ibili ko king saglit apenandit, king berbalan ding kanakong amanong darala, karing balang metong ke kayo. King uli na ning kekong pamagkapilit, karing ditak-ditak daring kekong pamaminto, panwanano ning Dios, sabla ding mayap adapatiyo. Uling ing mayap apastol, king kekayong pangabilian, enako lakwan, o maliyaring gulutan, king sablang bage, maging aldo at bengiman, king ulino ning kanakong lugod, at ing kanakong subebe, king alang penandit babiyeke ke kayo. Dapat nung minsan malulungkot ko, king uli na ning ating mayayakit ke kayo, king ating mag-adwa-adwa king kilubluban, at maging alinlangan laring sarili, king kayang pamakiramdam. Malulungkot ko nga kung mga mano ke kayo, kelambat no ning aldo ampon panawon, agigulan yo, king kekong kasalpantayanan, may gitnesang mayakit, karing balang metong ke kayo, itang tunay kapanyulungnan king ke kayong pamagaral. At alang maliyaring magpatambalag ke kayo metungan. Nune ing ikayo, ing makanyanyong pibubukluran ding sarili yo, king lagyo na ning pamaminto. Ing Diyos, king kapamilatanda, ring Espiritu'y Santong, babiyena ampon pagkalob ke kayo, karing balang penandit, ing tao, king kayang pamangailangan, at ela maging ulila ring balang metong ke kayo. King uli na, ning lugod, magparating babiyeko ke kayo, at manatiling kayabeyo, maging aldoman ampon bengi, king banting upayang ikayo, alang malyaring masintang metong man ke kayo.
pakikuwanan niyo sa ngening ing maragol at anaman at hinubong mebatiyo kaya kayo. King agos ng malino ning sibol. Angyang ing pali at iyo. At eyo mamalo karing balang biyeyo. Andat saklo kayo. Ban maliyaring gamitan niyo. Ela mabibigo ding sarili yo. At magparati ing subebe king ulina ding ke kayong kapagalan ibat king simula ding ke kong pamagkapilit ayatiyo na karing ditak-ditak ing tao ban maliyaring mayakit yang ating kayigitan amaygit king sadyo amaygit king ikit yu ketang napon mayakit ya sana alalong maygit ke kayo itang maragol akayigitan karing sarili yu at sana malyaring mga imbabo ingkesyasan king manualang tao. Uling iti maging matulid at maging karapat-dapat kaya kong at king kasalpantayanan amalwat ng mituturuan karing banal ay amano. Na mga intulid king tao ing magparati ing misasabiyanan king uli na ning ke kayong pamag-aral, king ke kong kasalpantayanan. Na kailangan nga na ing ulit-ulit, ban maliyaring migising lo ding sarili yu, king lagyo na ning pamaminto. Eyo sana ipagwalang bahala ding amanong daratang ke kayo. Uling pakatandanan niyo nganing ebanghelyo. Ing tao nga ng parating misasabiyanan karing banal ayamano at king banal ng lagyo. Kay bat nga na pasyasane itang tundon ayatiyo. Pakatandanan niyo nga na nung mapakliyay ti nanuman ala ng maging panulo. No ko mengeni sablang talasal pantaya angeni ate yung makiramdam king ulidaring amanong mipagkalob karing balang metong kayo. Wa pakikuwanan niyo ikong sabla ing to nenong mga biyasa ding balang sariliyo kareting amano. Wa pakikuwanan niyo ikong sabla ing maging karapat-dapat at matulid agawanan ning tao. Ing munaneng panintunan ing kaboryanan ng Diyos king kayang kasarilinan. Itang ustisyana ampon katuliran king bayang maliyaring papanatilian. Kaya kayo, kaya kongan king kaya kayong pamag-aral. Uwangana, balang maging katuliran iti maging karampatan. At balang karampatan nga na iti maging katuliran. Pakikuwanan niyo ikong sabla. Ngening ikayo ing manatili kayo. King pamakiramdam. Mga biyasa no sang tune ding kekong sarili. Bakong maliyaring mi pabandyan. Amaygit.
karing pagkalubno ning Dios karing balang metong kekayo. Mulit pasibayo daratang iyo karing biyeyo ingaldo na ning puwaskwa kekayo. Akwaye sa itang tune ng diwa ampon maging kabaldugan kekayo. Akwaye sana itang maging makatuliran a dapat ng gawan ning tao king kayang kasalpantayanan. Wa eku makibiru karing balang metong kekayo. Wa dinan yun ang pansin karing sarili yu ing ninumang tao ayatiyo king kasalpantayanan. Ban maliaring ikayo karing bukas akit yulo at atangalan detang bunga ake kayong paninasan. Antinaning ikayo ing pasakop kayo kingupaya na ning Dios. Pasakop no sang ganap ning puso yu. Ibiyena no sang ganap ning tao. King kayang pamanuwala. Ban maliaring ikayo ing magsilbi kong metong awuliran amaliaring tangalandaring tao. Amaliaring pakyapusan da karing sablang mangayap agagawanan ning tao nga tiyo king kasalpantayanan. Papa natilian yu karing sarili yu ing mayap apamakiramdam karing amano. Sesen, gambulan, pag-aralan, talastasan, karing kekong kasarilinan. Ding sablang bage, maging matulid la, potang ing tao, at yun ang magparating makapanatili king burina ng Diyos. At yun ang magparating magkiyabe king sablang katutuan at king katuliran. Potang ing tao ganap na neng asa sa diyan kayang sarili. Ban maliaring at inyang pagiligan ing upaya ng Diyos karing balang metong kekayo. Uling pakatandaan niyo. Eyo kakalingwan at gugulutan ding tungkulan abinyena ng Diyos kaya kayo. At yun ako nga na ketang kalibugtan. At eno maliaring miatras ding kekong kasarilinan king lagyo na ing kasalpantayanan. Nune nga na ing sumulong kayo karin king bandana pa karin ning kaya kayong pamag-aral. Bustenyo at eyo direnan pansin itang maging makatuliran ay maging panyolong ke kayo king ke kayong pamag-aral king kekong kasalpantayanan. Eno maging mga intulir nga na ing luntoya pang anting bingot ataw ing manualang tao. Uling makalunos niya. Ing ninuman nung magparate itang kamangmangan king kekayong pamag-aral. King kekong pamaniwala, king lagyoning kasalpantayanan, pagimbutan yupin king ikayo. Ing tune na lang mga biyasa ding balang sariliyo. Potang ing tao, ing kabiyasnan, at tune, king lagyo na ning Diyos, ing sablang nanumang bage, at enako maliaring luban, ning nanumang tukso karing balang metong ke kayo, uling biyasa na kayo.
ing mayap apastol king kayang pangayatiyo. Kapilan man eno gulutan ding ati yung kayang papastulan. Ding siyam apolot siyam ing lakwanala ban malyaring panintunane. Itang metong king mesabing kuralan. Ban kanito lalong maygit mayakit yo ing tao. King kayang pamagaral at ene malyaring dinan busal ing kayang kasarilinan. Nune maygit magtibe kayo. Pamayapan nyo ding sarili yo. King sablang page angeni ate yung amano adaram daman nyo. King Aldo at King Tuti King Sabat agawan niyo. Ban malyaring gawan niye antimo ing dati yun ang gagawan. Bosten yung ding mga hintang ing gawan do ing karelang tungkulan. Ban kanita makapagpasimula na la kalupa na mo ning binyeko ke kayo ketang napon. Kalupa na mo ning inagkas kong amano ketang napon ban malyaring galawandano ing ati yung katungkulan a binyena ning Dios karela. Ban maygit mayakit makilala ing balang metong ke kayo ing gawan nyo ring tungkulan nyo kingalang kapikakunwan at alang adwa pilubluban. Pakisabi kong mayap kaya kayo. Eko sana maging panatiko karing mamilatan. Metong mo ingupaya na ng Diyos ababiyena karing balang metong kaya kayo. Deti ilang ligod ko. At binyeking banaliyong pamitipon. Walking aldot bengi eko kakawang karing balang metong ke kayo. Eyo sana malyaring panamdaman itang tikal ampon pagal king mesabing kapamintuan. Dakal asalamat ke kayo. Ing sinuyo aparating magmanano king ke kayong pangayatyo at eko kakawang kaya kung sablang maniwala talasal pantaya king lagyuna ning upaya apagkalubna ning Dios karing balang metong ke kayo papanatilyan yu ing katapatan at kapibabatan at eye malyaring kalingwan ing kababan. Sinuyo ke kayo at esasawa makyabe makyagom ke kayo, kinguli no, ning kekong kasalpantayanan, y Apostol Santiago, lakuan da na kayo. Manalangin ko, niling
palakpakan tala pura yung kwarta mo. Magandang umaga po. Sa araw pong ito ay araw po ng pagpupuri sa ating Ama at sa Diyos. At ngayon po ay mayroon po tayong tema na maaring pag-aralan po natin ito. Ang mabuting pastol. Ang referensya niya po ay nasa 1 Jes 1:18. So, sa umaga pong ito ay mayroon po tayong nakatalagang magiging speaker sa mga kabataan po. Huhunain natin kasi sa mga katandaan, hindi ko po alam kung sinong speaker ngayon. At si Rachel po ang tatawagin po natin. Muna po, payabot kaya po ing maya pa oras, king kaya katamang malugod o Diyos. Kadwa po kaya kayong pengarimi, at kaya kayong kalupa kung kaya nakan. Ing tema tamo po ngini, ang mabuting pastol. Makapanahon na naman po ini, uling, nung nakarin ing bulan na iti, makanyan tayo pong pag-celebran ing Pasko, o ing kebaitanan ing kaya katamang malugod o Diyos. Nung nakarin, ing tema tamo po, makanya na pong pekilala ing tagapagpastol. Makanya na pong pekilala ing tagapagpastol at din kayang alagang tupa. Ing diwa na po ning tema, pekilala na la po deng atin pong miyayaliwang klaseng pastol nung nakarin atin pong peki at tutupong pastol. Nung nakarin ing peki po, andyang makanano nala pong ausan deting tupa, enala po atuki, dapat ing tutong tupa po, dapat ing tutupong tagapagpastol, dapat po ing tutupong tagapagpastol, uli na po ning lugod na karing kayang alagang tupa, ing makanyan la pong tutuki kayo. Sumagid naman po, ing nanuman pong sakuna, sabi napin po ning kaya katamang medium, handyang nanuman pong datang sakuna o lobo, iti enala po malyaring asag pang, at enala po malyaring lakwan. Sabi na po kening makasulat, Mateo 16:24, ang gaya pong 26. Nang magkagayoy, sinabi ni Jesus na sa kanyang mga alagad, kung ang sino man tayo'y ibig sumunod sa kanya, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pansinin ang krus at sumunod sa akin. Sabi na po Kenny, nung rin, kailangan tamo pong gulutan ing biya pang yatu. Kasi po ing tunay lugod, akit ya po ini, eya po mayakit nung mas pipilinan tamo po ing biya pang yatu. Uling mababasa kayang Juan 15:5, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kayong hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Inyapin po, nung tututa mong meging papastulan ng Ginoo, ipakit tamo ing lugod ape pakit na. Gawan tamo po ing kaburian na. Iti po malyaring mamya, kaliwanagan karing bang kanita tuki kem tunay dalan, papunta king Diyos. Uling waman, alitala po aligtas, din kaya katamong kalupang tao. Dapat pwede tamong maging paralan bang ato kita la po. Itanamo po, dakal pong salamat.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ipinapaabot ko po ang isang magandang umaga sa ating lahat. At bilang mananampalataya po, tungkulin po natin na ipangiling ang araw ng Sabat sapagkat ito po ang tungkulin ng bawat isa na purihin po at sambahin ang ating Panginoon. At sa umaga nga pong ito, meron po tayong isang paksang ating pinag-aaralan. Ito ay ang mabuting pastol. Kung babasahin po natin yung New Testament, makikita po natin dito na dalawang uri po yung binabanggit na pastol. Yung isa po, isang mabuting pastol, at yung isa naman po ay ang upahang pastol. Basahin po natin ang ating referensya dito sa 1 Kapitulo 10, versikulo 1. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw. Datapwat ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastor ng mga tupa. Binubuksan siya ng bantay pinto at dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig. At tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa labas. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanya ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. At sa iba'y hindi sila magsisisunod, kundi magsisitakas sa kanya sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Sinalita ni Jesus sa kanila ang talinghagang ito. So yung talinghaga po pala yung mga sinalita ni Jesus na yan. Datapwat hindi nila napag-unawa kung anong mga bagay ang sa kanila yung sinasalita. Muling ang sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng mga tupa. Ang lahat ng nangauna sa aking nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan. Datapwat hindi sila dininig ng mga tupa. Ako nga ang pintuan, ang sinumang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas at papasok at lalabas at makasusumpong ng pastulan. Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay. At pumuksa, ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan. So, ipinakilala po ng ating Panginoong Hesus ang kanyang sarili bilang pastor ng kanyang kawan. Ito po ang kawan ay ang iglesia ng ating Panginoon na binili ng kanyang dugo. Alam po natin kung paano po tayo iniligtas ng Panginoon sa ating mga kasalanan ng mga panahong ibinigay po niya ang kanyang sariling buhay para sa atin. So, ang mabuting pastor po pala ay handang ibigay ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga tupa. Basahin po natin dito sa 1:10-11. 11 po. Ako ang mabuting pastor, ibibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Yun po. Ang mabuting pastor po, kahit kapalit po ng kanyang paglilingkod ay kanyang buhay, ay ibibigay niya po ito alang-alang sa pag-ibig niya sa kanyang kawan. Pinatunayan po ito ng Panginoong Jesucristo noong ihandog niya ang kanyang sarili para sa pinakaiibig niyang iglesia, ang tao, ang kanyang katawan ng kanyang ililigtas. Siya po ang
uwaran o pinakamabuting halimbawa na ibinibigay ng Biblia sa pag-aalaga at pagmamalasakit sa iglesia. Totoo po ito. Hindi ho biro yung mga paghihirap na dinanas ng ating Panginoong Yesus para lang po maligtas tayo sa ating mga pagkakasala. Alam niyo po, parang karaniwan na lang sa tao ngayon ang gumawa ng kasalanan, di po ba? Sapagkat hindi sila nakaririnig ng mga salita ng Panginoon, kung gumawa po sila ng mga pagkakasala, yung mga ibang tao ngayon, parang karaniwan na lang po. Kung minsan wala na pong pinipiling oras, kahit sa araw po, hindi po tayo safe ngayon sapagkat ang mga taong hindi nakakakilala sa salita ng Panginoon, anumang oras po makakagawa sila ng mga kasalanan o yung mga pagkakamali sa kanilang buhay. Kaya po, binanggit kanina po ng ating protector, ng ating banal na espiritu, ang talinghaga ng nawawalang tupa. Ito po ay pinatunayan ng Panginoong Jesucristo ang malasakit niya sa mga ibinigay sa kanya ng Ama. Ang manligaw ang isa ay iniwan niya ang 99 upang hanapin ang naligaw hanggang sa matagpuan. So, sa 100 pong kanyang inaalagaan, iniingatan, meron pong naligaw na isa. So ano po ang ginawa ng ating Panginoon? Iniwan po niya yung marami, iniwan niya yung 99. At ano po ang ginawa? Hinahanap po niya ang isang nawawala. Nang masumpungan ay labis nang ikinagalak sapagkat alam niya na ayaw ng Amang nasa langit na isa man sa mga tupang itiniwala sa kanya ay mapahamak. Basahin po natin dito sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 12 hanggang 14. Gaano po, tingnan niyo po kung gaano kahalaga sa ating Panginoon ang isa't isa sa Kanya. Ano ang akala ninyo? Kung ang isang tao ay may 100 tupa at maligaw ang isa sa mga yaon, ito po binanggit ng banal na Espiritu kanina, hindi baga iiwan niya ang 99 at pasasa kabundukan at ahanapin ang naligaw? 13 po. At kung mangyaring masumpungan niya, ay katotohanang sinasabi ko sa inyo na magagalak ng higit dahil dito kaysa 99 na hindi nangaligaw. 14 po. Gayon din na hindi nga kalooban ng inyong Amang nasa langit na ang isa sa malilit na ito ay mapahamak. So, napakahalaga po ng bawat isa sa atin, yung mga naglilingkod sa Kanya. Ang mawala man ng isa, iiwan niya po yung napakarami at hahanapin niya yung isang nawawala lang. Sapagkat, sabi nga, ayaw po niya tayong mapahamak sapagkat kung ang isa ay naligaw ng landas, ano po ang gagawin ng ating Panginoon? Hahanapin niya, ibabalik niya pong uli upang makasama ng 99. So, ano po ang tinutukoy niya dito? Ang tinutukoy sa talinghaga na tupang nawala o naligaw, subalit muling nasumpungan, ay ang makasalanang nagsisi at tumalikod sa kanyang kasalanan. Yun po pala, yung mga taong naligaw sa kanilang buhay, yung mga napariwara, napahamak, at sa bandang huli, ito ay nasumpungan at nagsisi at tumalikod sa kanyang mga gawahing makasalanan. Napakahalaga po sa ating Panginoon, ang bawat isa sa atin ay pagsisihan po natin ng ating mga kasalanan. Di po ba? Kung hindi ka po magsisisi, ano pong mangyayari sa atin? Paulit-ulit mo pong babalikan yung mga pagkakasalang yun, yung mga pagkakamali yun. Hindi po tayo matututo sa ating mga pagkakamali kung hindi po natin ito mga pagsisihan. Hindi lamang ang mabuting pastol ang natutuwa kapag ang makasalanang nagsisi ay tumalikod sa kasalanan. Maging ang mga hanggel sa langit ay natutuwa. At lalong-lalo na po ang ating Amang nasa langit. Opo. Siya po ang mas lalong nagagalak pag nakita po niyo yung isang naligaw na muling masumpungan at magsisi sa kanyang mga kasalanan. Tingnan niyo po ba? Hindi lang pala yung ating sariling ang magagalak, kundi ang ating Amang nasa langit ang magagalak.
Ang ama ang unang-unang may ibig na ang lingkod niyang nahulog sa pagkakasala o kalikuan ay magsisi at manumbalik sa kanya. Yun po pala. Ang ama pala ang number one na matutuwa kapag ang isa sa kanyang mga tupa ay muling nasumpungan at nagsisi sa kanyang mga pagkakasala. Kaya ang mabuting pastol po ay kadamdamin ng Diyos at ng Panginoong Esukristo sa pagmamalasakit sa kakawan. Yun po pala. Ang mabuting pastol po pala mayroon siyang damdamin na gaya ng Panginoon at ng Diyos. Mapagpayo ang tunay na umiibig upang maingatan huwang magkasala ang sinuman. At kung mahulog sa pagkakasala ang sinuman, ay agad sinasaway at pinapagbabalik loob upang huwag tuluyang mapahamak. So, ang mabuting pastol po, hindi niya hahayaan ang isa sa kanyang mga kawan na mapahamak. Anong ginagawa po? Kahagad niya itong sinasaway. Hindi niya po pinababayaan na tulayan pong itong mahulog sa kapahamakan. Yun po ang mabuting pastol. Hindi po niya pababayaan ang kanyang kawan. Ang mabuting pastol po, hindi po naghihintay ng anumang kapalit o anumang kabayaran. Kaya ang sinabi ng Diyos sa Ezekiel po, basahin natin. May sinasabi po dito ang ating Panginoon sa Ezekiel Kapitulo 34, versikulo 11. Hanggang 16 po. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, ako sa makatwid bagay ako, sisiyasat ng aking mga tupa at aking hahanapin sila. Kung papaanong ihanap ng pastor ang kanyang kawan sa kaarawan, na siya'y nasa gitna ng kanyang mga tupa na nangangalat, gayon ko hahanapin ng aking mga tupa. At ililigtas ko sila sa lahat ng dako na kanilang pinangalatan sa maulap at madilim na araw. At aking ilalabas sila sa mga bayan at pipisanin ko sila mula sa mga lupain. At dadalhin ko sila sa kanilang sariling lupain at pasasabsabin ko sila sa mga bundok ng Israel, sa tabi ng mga daan ng tubig at sa lahat na tinatahan ng dako sa lupain. Aking pakakanin sila sa mabuting pastulan at sa mga matataas na bundok ng kataas-taasang Israel ay malalagay ang kanilang kulungan. Doon mga hihiga sila sa mabuting kulungan at sa matabang pastulan ay manginginain sila sa mga bundok ng Israel. At ako ay magiging kanilang pastor ng aking mga tupa at aking paihigahin sila, sabi ng Panginoong Diyos. Aking hahanapin ang nawala at ibabalik ang iniligaw at tatalian ang nabalian at palalakasin ng mga may sakit. Ngunit aking lilipulin ng matataba at malakas, aking pakakanin sila sa katwiran. Di po ba? Napakasarap po. Talagang aalagaan ka, iingatan ka. Kung ano man yung mga alalahanan natin sa buhay, siya po yung bahala. Di po ba? So, kanina po tayo dapat magpapastol. Di po ba? Di po sa ating Panginoon na siyang pinakamabuting pastol sa kasaysayan po ng ating buhay. Hindi niyo tayo pababayaan sapagkat napakabuti niya. Di po ba? Pahigahin tayo sa isang matabang, kumbaga, ilalagay tayo sa mabuting kondisyon ng ating pamumuhay. Hindi tayo ilalagay sa anumang kapahamakan at hindi tayo po ilalagay sa ating mga alinlangan na tayo hindi tayo makakapamuhay ng maayos. Tayo po ay ingatan niya ng mabuti at aalagayin niya sa isang matabang lupain, sabi po, sa isang magandang pamumuhay. Ito po ang tinataglay ng isang mabuting pastol. Paano naman po yung isang nasabi na isang upahan na pastol? Ano po yung isang upahan na pastol? Yung sinasabi po dito sa, kanina po dito sa dun sa ating pong tema, pakibalik po. 10:11.
Ayan po. Ang nagpapaupa, ito po yung bayarang pastol. Ito po, nagpapabayad siya. Ang nagpapaupa at hindi ang pastor. Hindi po pala talaga siya pastor. Na hindi may-ari ng mga tupa. So, alam naman natin po, pag ang isang tao ay inupahan natin, natural po, binabayaran lang po natin yung kanyang serbisyo. Limbawa po, pag may pinagpagawa po tayo sa bahay, di po ba? Yung bahay natin, pinapagawa natin, hindi po tayo ang gagawa. Kuha po tayo ng upahan. Ganito po ang sinasabi dito. Ay nakikitang dumarating ang lobo at pinababayaan ng mga tupa. At tumatakas at inaagaw sila ng lobo at pinapangangalat. So, wala po siyang kahandahan na paglingkuran yung kanyang mga tupa. Ano po ang ginagawa niya? Kapag dumating daw po ang isang lobo, pababayaan ka niya. Pag dumating ang isang tulisan, pababayaan ka lang niya. At ano po ang gagawin? Tumatakas lang po siya. Iiwan niya yung kanyang mga pastulan. Sa 13 po. Siya'y tumatakas sapagkat siya'y upahan. Di po ba? At hindi ipinagmamalasakit ang mga tupo. So wala po siyang malasakit. Wala siyang malasakit sa kanyang pastol, sa kanyang tupa sapagkat siya ay upahan. Ano pong sabi ng ating Panginoon? Ako ang mabuting pastor at nakikilala ko ang sariling akin. At ang sariling akin ay nakikilala ako. Gaya ng pagkakakilala sa akin ng Ama, at nang sa Ama ay pagkakakilala ko, at ibinibigay ko ang aking buhay dahil sa mga tupa. At ito po ay talagang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Ibinigay niya ang kanyang buhay. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungan ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang kanilang aking tinig at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor. Dahil dito, sinisinta ako ng Ama sapagkat ibinibigay ko ang aking buhay upang kunin kong muli. Sino may hindi nag-aalis sa akin ito, kundi kusa kong ibinibigay. May kapangyarihan akong magbigay nito at may kapangyarihan akong kumuhang muli. Tanggap ko ang utos na ito sa aking Ama. So, kanina po, sinambit ng ating batlaya na tayo ang kanyang pinapastulan. Opo, simula po nang maitatag natin ang ating pananampalatayang ito, nandun na po siya umaantabay sa ating pananampalataya. At hanggang ngayon, nandito rin po ang ating protector na handang umalalay at umantabay sa atin po. So ang upahan po pala, kung pag-aaralan natin, kukunin natin ang diwa nito, ang upahan pala ay sarili lang ang iniintindi at hindi ang kawan. Ang sarili ang pinakakain at binubusog at hindi ang mga tupa. Alam niyo po, kaming bilang mga opisyalis po, lahat po kami dito, wala pong tinatanggap na sweldo sa ating pamunuan. Ang ginagawa lang po namin ay yung pagkukusa at ang iniisip lang po namin, ang kabayaran talaga ay sa Panginoon. So lahat po kami dito, wala pong sinatanggap na sahod. Di po ba? Hindi pinalalakas ang mga nanghihina. So wala po siyang pakialam. Di po ba? Kahit hinang-hina yung mga kanyang tupa, wala siyang pakialam. At hindi inaalagaan ng may sakit. So yun po yung upahang tupa. Di po ba? Ginagamitan ng kamay na bakal at ng dahas kaya nangangalat ang mga tupa. Kung minsan po, ganoon talaga yung gobyernong kamay na bakal. Kung minsan, hindi na iniintindi yung na may masasaktan siya sa kanyang mga tupa. Hindi hinahanap ang nawala, kaya madali silang nalalapan ng mga asong gubad. So wala po siyang pakialam, di po ba? Kahit may maligaw sa kanyang kawan, hindi niya po hahanapin. Sapagkat ano po, hindi kasi sa kanya yun, sapagkat isa siyang upahang pastol. Ang lalong masama ay sila mismo ang pumapatay sa mga pinatabang tupa upang busugin ang sarili at makapagdamit ng lana. Ang upahan ay walang malasakit sa kawan, ang sarili na ang kanilang pinahalagan, sukdulang masakripisyo ang kawan. So, napakalaki po ng pagkakaiba ng upahang upa dun sa mabuting pastol, di po ba?
Yung mabuting pastol po, ibibigay niya ang kanyang buhay. Dito po, yung upahang tupa, wala po talaga siyang pakialam. Ano po, sarili lang po lang niya ang kanyang iniintindi. Kaya po, laban ang Diyos sa mga pastol na upahan. Kaya po, kuminsan hindi po siya talaga kaantabay ng mga pastol na may upa. At alam niyo na po yun kung ano ibig ko sabihin. Ganito ang pahayag ng Diyos sa kanila. Ako ang Diyos na buhay, ang mga tupa ko'y pinipinsala at nilalapa ng bawangis na hayop pagkat walang nangangalaga. Hindi hinahanap ng mga pastol ang aking mga tupa, sa halip na alagaan ng mga ito, ang sarili nila ang binubusog. At alam po natin na sasaksikan natin sa mga panahong ito, yung mga ganyang pastol. Kung minsan, sa panahon ngayon, may pastol na naka-chopper. May mga sariling jet plane. Pero sa ating pong kapatiran, wala po tayong sweldo dito. Ang Panginoon na lang po ang bahala sa atin. At yun lang po, alam na po natin kung saan po tayo pupunta, sa upahang tupa po ba o sa mabuting pastol. Binabalik ko na po ang mesa sa ating mamutungan. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating mga kapatid na nagbigay ng mga mensahe sa atin. Ang sarap pa lang dito, nakikita mulat po yung mga tao, no? May bisita po tayo, o kapatid, na nanggaling po sa ibang mga lunduyan, si Brother Omar, na taga Along po ito, at saka si Sister Paz, mula ng Eden, alam po, nasa mula ng Eden to. So magandang humaga po mga kapatid. Sana po sa umagang ito ay pagpalahin po ng Panginoon ang ating pagparito. At sa sandali pong ito ay muli po akong magtatawag sa mga kapatid nating nasa hibaba. Dahil po yon ang bilin ng ating banal na Espiritu na para masanay po yung ating mga kapatid. So, bigyan po nating oras yung kapatid natin na nandito. Si Brother Arjan Anusancion, letter A po. Tama po ba ako? Yung nakasalamin? Anak ni Kuya Arthur? Okay, tatawagin po natin yan. Hello. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Una po, pinupuri ko po ang Panginoon at pangalawa po, binabati ko po kayo ng isang magandang umaga. Kuya ko po yun. Hindi po ako yun. Para po sa magbabagi lang po ako ng konti sa ating tema. Sinasabi po na mabuting pastol. Sino nga daw po ba si Jesus bilang isang namumuno? Di ba sinasabi na mabuti siyang pastol na ibibigay niya ang buhay niya para sa kanyang mga tupa. 'Di ba? Yun nga po napatunayan niya na binigay niya ang buhay niya para sa ating mga kasalanan. Kaya tayo noon bilang isang tupa. Paano natin mapapatunayan sa Diyos na mabuti tayong tupa? Paano natin mapapatunayan na sumusunod tayo sa Kanya? 'Di ba unang-una nga po sabi na dapat ang mabuting tupa nakikinig sa kanyang pastol. Paano po natin mapapatunayan na nakikinig tayo sa kanya? Di ba parang napakadaling sabihin na pag nagbigay ng utos ang Diyos susundin natin. Pero bilang tao na namumuhay pa dito sa sanlibutan ito, maraming magpapanggap na tupa dyan na ililiko tayo sa landas, na ililiko tayo sa utos, ililiko tayo sa landas na binigay sa atin ng ating pastol. Kaya, ayun po, kaya tayo, lagi nating isipin, lagi nating tandaan na ang mabuting tupa, dapat nakikinig lang tayo sa ating pastol. Kaya, maganda rin po yung araw na ito, maganda pong halimbawa ito dahil bilang isang mananampalataya, tumutupad tayo sa ating katungkulan, lalong-lalo pa tuwing araw ng Sabat, nakakarinig tayo ng
mga salita ng Diyos, nakakarinig tayo ng kanyang mga utos para naire-refresh yung utak natin. Kaya isa pa po para mapatunayan natin na tayo ay isang mabuting tupa, yung malakasakit din natin sa iba nating mga kapatid, sa kapwa natin tupa. Sabi nga po, di ba, ang Diyos po, pag may nawala sa isang kanyang mga tupa, hahanapin niya kahit gaano pa yan kalayo, kahit gaano pa kung saan man siya mapunta. Kaya tayo bilang isang mananampalataya at isang tupa, ipakita daw natin ang pagmamalasakit natin sa kanila. Ipanalangin natin sila, lalong-lalo na yung mga natutulog sa kanilang mga katungkulan. Yun nga po, di ba? Kaya tayo, hindi naman po mahirap na tayo tumupad, hindi naman mahirap na tayo manampalataya at manalangin. Dahil ang sabi nga po ng Diyos, di ba? Basta hanapin natin yung kanyang katuwiran, lahat ng mga bagay ay mapapasa atin. At saka po, di ba, ang sabi nga po ng Diyos, ang Diyos daw po yung daan, ang Diyos daw po ang pinto. Di ba nga, pinatunayan niya yan dahil ang sabi nga po na nasusulat na wala ni isa ang makapunta sa Ama kundi sa Kanya, sa pamamagitan lang niya. Kaya tayo, na naririto ngayon, patuloy lang tayong tupad sa ating katungkulan para matamo natin yung pangako na binigay sa atin ng Diyos. Yung pangako na wala ng hirap, yung pangako na puno na ng kasiyahan. Kaya tayo, habang naririto, magtiis lang tayo. Magtiis at maghirap para sa huli tayo rin po ang makakatanggap ng biyaya sa Kanya. Yun lang po aking mababahagi ngayong umagang ito. Salamat po. Maraming salamat po. Puyat pa po yan, galing po siguro sa trabaho ang ating kapatid. Pero tignan nyo po, kahit nagtrabaho po ng magdamag yan, pero sa oras po ng pagsamba ay pumupunta pa rin po sila. Dahil po yun ang ating mga katungkulan po sa ating Panginoon. No? So maraming salamat kapatid. So sa labas po, tinitignan po ako sa labas si Brother Noel po ang tatawagin natin. Si Brother Noel Macapagal po. Nung isang araw pa, gusto ko nang tawagin kaso nga lang nasa labas siya. Inintay po natin. Hello. Maya pa yabak po. May sorpresa ko po kayong katamong mamuntukan. Pero makanyan man po uling lugod na po ni nga pong Ginoo. Kayang pa mag-aral tamo po kayang kasalpantayanan. No pong ginaos da katamo kayang makanining kabagayan. Uling nga na po. Ang pikarini tayong kaya katang kapatad, ang tita niya pong pikarini yung Diyos. Salamat po nung makananong miras niya naman po yung sabat tamo. Siya na ko po, medyo kakaarap kong bagya. Ang kaya katang pong topic, dumaki ako po dita. Yung tunay pastul. Naman po mama ko, ang pangtutok ng dengamanong titipa kay katamo. Kadwa na po nito nung metong atupa, anti mo po itamong talasamba, kaya tang metong a Diyos. Nung detang amano na makanyantala po ngaying at king kaya katamong puso ang pong kaisipan nung minsan po yung tao. Nung atiloreti, king puso na pong kaisipan, nung datang yaman po yung subok ang pong tukso, iti po dumalan niya pong mayan king metong ataw. Yako po king delanan kong biye,
dakal pong subo ka dinalan ka na ako. Pero masanting po pala, itang ating kang dindam king amano na ning metong aginong. Uling niya ako po, nung ako po siguro may gara lang pong may karamdam karing amano na ning Diyos. Siguro po wala na kaya niya to. Kaya katamong katatalakaran na ini. Dala na po nitang amanong aliway tamong may nawaging kaya katamong sarili nung yamuing metong a Diyos. Ya pong malyaring kumaging kaya katamong biye. Anya nung kaya po siguro din damita. Kaya nga mano na ning Diyos, siguro po pinalana kaya ni migbigti na ako po siguro. Pero pasalamat ko po muna king Diyos. Hanggang ngayon at yuta po makatalakad king kasalpantayanan. Ayun pong subok kaya naman po makuha talaga kaya katamong yan pong maniwala tamong. Uling makasulat naman po yung kaluguranan ng Diyos, minsan subukan po. Anya, nung inkalawat tamo po, yung pamanyal pantaya tamo, nung tayo ibili, nung dumalan taman pong subok, king biya tamong mayan pong dumalan. Anya rin pong pastol, ala pong patugot, pamaleda kaya katamong ing makanyan tanang tutok nang. May nga mo po kayang lakarang kanini sa Sabiana at yuta na po kalibugtan. Anya pakikuan ng tane po itang kaya katang parasan sana po karing bukas. Miyabe-yabe tang alang tuknang. Ang ganan ko na po, pasensya na ko po, mag-nervous ko. Salamat po. Salamat po kaya katamong kapatid. Mag-nervous siya po ne. Kaya luwal po wala na. Sasalikot lata rin kalwala. Yung kaya katampong busy. Bakit tinyaman pong sira mes chay kaya katam. Yang muna po kaya nga pong Ginoo. Kadwa kaya kayong pingari kong pong kapatid ay lang sawang tutupad karang kaya katang banal na katungkulan. Muna po pala pasalamat ko kaya kayong kapatid kong malasakit alang sawang susuporta. May nanagin kaya ang kanakong kapatid ay tiyuking Maryong Kakarnan. Bista't man po mabayit ng kayang kapanandaman, paulinan ng kaya katang pamisasan metong, inlugod na ni nga pong Ginoo. Ang pong patnube ng apostol, ngini po tinggap ng kapaldanan. Bista't man ang giyang may garabi, sabi na ni Manat, pakilulutan niya yan. Ang asamsam niya, ang ayuya. Pero makanyang man po, pasalamat po kaya katamong kapatid, pasalamat po kay kayo. Ing alang sawang suporta. Ini po tunay kayong barena. Aniwal niya po. Pero uling talagang mabayat po yung dinatanggay. Daramdaman na pa mo rin po kano yung papagalyang malagad. Uling yung isipan, talagang lakwanan na yung yato ngayon ni. Kami man pong kapatid na, lalo na yako, lawin nyo po yung lugod na ng Diyos. Malambat na pong makapamalaya ka na ako kapatid. Anya pong bayo ko sakit, o niyang may sakit na ako, sinabi na ng banal na espiritu kareng pamilya ko, na yung pagsubok mako kaya kami biye. At sabi na naman, kanako ni banal, ni apostol, bisya nga na manalangin ka. Uli nga na yung batbat kayang kapatid mo datang ni. Sana nga na asam samye. Makanyan man po mabayat, hindi natang, ang giyang tutupo, ating kaming pami kaintindi ng kapatid ko. Pero po tang atsuni kaya tang bagay makanyan, bisa ka po pong ali, may kasundo kayo. Kasi po, anak kasakit, kapatid. Lalo na malawot siya, at yung Maryong Kakarnan. Ala ka po nga sahop. Nung mo yung panalangin, sabi ko kaya kapatid,
in pagsubok kayan agyume. Alaka nga liwang pipanya duwan ken nung yamuy nga pong Ginoo. Ikay mikibalo king kay kang sarili, nung ating kang pamagkulang manyawat kang tawat king nga pong Ginoo, manyawat tan tawat king nga pong Ginoo. Sana di na nakapangkadwam je, bang kanita karingal dobo ka sa biyabi at ang susuyo pong mamin to karing karekatang tungkulan king nga pong Ginoo. Yang pulugod na ni nga pong Ginoo ulitan ko dakal salamat kay kayo. Yang miras niya naman po yung kay katamong pamanyam ba? Pablasang dakal noring kabiasnan dindamtamo. No pong balang amanon darandaman tamo, etano mga puwa palupyan kaya katang pusong pong kaisipan kapatad. Pero yung pakikuanan tamo, kaya tan ditak-ditak. May maka tipon tamo, may ngarit tamo pong magbangko. Nuka rin niya po mabuo yung pesos ng iyong mukeng baryan eh. Makanyang po yung buri kong sabihan, kaya tan ditak-ditak, kaditak-ditak, kaya gagawa tamo, yung Diyos panwana na, pengari kong pong kapatad. Dawin niyo po ang yang mabayat yung pasya na kaya katamo ng banal na espiritu, uling yung kaya katang pamisasan metong, kaya katang banal na katungkulan, karimburina ni nga pong Ginoo, dadalan pong mayan kaya katamo. Waman po nung ating ipagsubukan, kaya katamo, pero di nalan mayan. Paulinanin kaya katamong kasalpantayanan, paulinanin kaya katang matibi pa maniwala, kaya tang miyatong Diyos. Totoo po yung sa sabihandaring kaya katamong kapatad, kalupa ng ening kaya katamong tema, ing maya papastol. Nakatapaboran kapatad. Kita mo kaya mayap ta kayang papastolan. Mayap ta kayang meging tupa. King magpastol kaya katamo. Nano yung gawan tamo kapatad, bang kanita maging mayap tan tupa, maging mayap tan papastolan. Di nga pa nakatamong pong pakamalan ng magpastol kaya katamo, katang banay-banay gawan tala rin kaya katang banalakatungkulan. Tuturuno rin paralan, nung nano yung kikatang maya pagawan, batang milisya, king nanumang kapamakan, king yatong kikatang panok nanganan. Tuturo na la, sasabiano kaya katamo nung nano na rin paralan na malyartang gawan, bang kanita, ikasulong tamo, ikakayap tamo, itang mikakapatad king kikatang kasalpantayanan. Buri kong sabihan niya ako po kapatad, kung sasabihan kay kayo yung nagagawa ko la. Datang pagawa na ng banal kay katamo, o yung magpastol kay katamo. Pero pagkapilitan ko king kanakong sarili, inggawang ko la, ding pagawa na kay katamo. Bang kanita dating nga doon, anuman yung pagsubok, dumaran kay katamo, paulinanin kay katang pamsasan metong, dumaran niyang mayan ka rin kaya katamong biya, kapatad. Kaya ngari ko, dawin niyo po, nanuman yung pagsubok kaya tiyatong daralang kaya katamo, akakabyusan tang payapa. Paulinanin kaya katang dapat, at tuto, alang pamag kunwari ka rin kaya katang sarili. Anyapin po makanyang tang manatiling kapayapan. Pasibayo po, yabot ko yung maya pa oras, pasibayo kaya kayo. Nakalpong salamat. Dakala salamat kaya katamo pong busy. At dindamtala po rening kaya katamong maging tagapagsalita pong may pamagaran. Binala pong maulaga king kaya katamong biye. King kaya katamong pamagaran. Ing pong kaya katamong pagnasan. Uli na po ning kapag-aralan na binyara kaya katamo. Kita mo pong tala tuki o tala tupad antimong magaral king sa kasalukuyan. So itam po makirandam tamo karing turuda ding banal kaya katamo at king kautusanan ning kaya katamong Ginoo. So deni po manibat king simulanan ning kaya katamong biye ating gaptaya
Ingki katamong kasalpantayanan, meniwala tamong ingki katamong Ginoo. Mibuklat ingki katamong puso ang pong panandam. Kinganti kanining kabagayan po, manibat king simula. Dakala pong pamagaral aki katamong darandaman. Dakal king katamong kasalpantayanan, dakal ng patutu ang pong ikitamo king katamong kasalpantayanan na iti. Pero nga napin, kailangan isadsad tala. Deting katamong meging obra ang pong pusan. Sasabiana, nga na bibili ing krus king libutad na ning dalan. Ang biring sabihan, kapilanwari, may nga biyasa tamo. Kapilanwari, may nga turuanan tamo. Karin tamo wari, agawa, ing dingbitis tamo tuk ng talang takbang, karing katungkulan. Alipo, kinganti kaniting pamagaral, o puing tao, eya po perfecto. Eya po biyasa ang magkamali ya po yung tao. Dapat po tang mibalikwas siya yung kaisipan na ning tao, hanggat ng aisip nung nanoy meging kakulangan na. Dapat deting kakulangan na reni, uling tapat siya yung kikang sarili, king kikang pamanyawad king Diyos. Ing Diyos makibat siya king lihim. Uling sinabi na, tigtig ka, mibuklatanan ka. Mipagkalubanan ka. Dapat ting tao, uling ating tamong sangkap, akatawan, amanandaman kapagalan. Kingeta mo po balo, karing pamagaral ame nga pauna, sabi na, maglami kayo nga na. Ulinging kikatang katawan ay ni gabunya mo. Tumubo ya nga na ingbisang tumubo. Potang datanging panahon, nung may kapag-obrata mo po, nang kapigaga na ka na tsuke katang. Karin lulubya nga na, potang detang mapagal nga ng pong kakabayatnan nga na, lumapit la ka na ako. Manyawad lang nga ng kapasnawan at itimi pagkalob. Kanya mana po ning magobra. Kanya mana po ning metong ataw, alang patugot ketang kagiwana. Gagawa na laring burina ning kikatamong igpa. Uling panyatang naningaldo, bisa tamo ang pongali, ingaldo, lilipas, ing panahon. Kaya tiking yato, alapong permanenti. Nga kakita mo ngayon mawalangan. Maging itamo man, antita mo mong bulang makapanatili keti. Anya po itang panahon, sinabi na, gugulan me nga na itang panahon, dapat mong lakas. Uling at tinemang pengako kay katamo, waman masakit ting panahon, detang at yukako nga na, hela numano balang. Anya po, kanya mana ning magobra. Potang atsuna kay katamo ing aldo ang pong panahon na binyena. Nung pong minsan, nung yatamo makatagon kay ngantikanining tipunan, potang makasanay ing kiyakang sarili, medyo paintunan na po ning kiyakang katawan. Uling ka rin niya misane. Nung pong baslayan tamo ngayon panahon ngayon, di taktapo, di tamo pong talasal pantayang makayat yung yan. Di taktamo po. Potang kayang burina nung minsan ning Diyos, datang ating balugbog makirandam la. Datang ating bitis lumakad la. Dapat potang nung minsan, gawayang sangka ning tao. Aliko pa mo ngayon Aintindyan na naman. Makanya niya nung minsan ning kaya katamong sasabihan. Aliko pa mo muntangin o aliko pa mo ibiyang tungkulan ko. Aintindyan na naman. Po? Kanya, kailangan po kaya katamo
itang magparati, itang kaisipan na ning tao at inyang kaugnayan king Diyos. Bang kanita, karing kaya katamong pamaglakad, manimunaya yung kaya katamong Ginoo. Uli pong nung etaya pakikonekta yung kaya katamong kaisipan kaya, makalunos siya yung tao. Panyatang naningaldo. Uling ngeni po, panahon ngeni, kalakbangan nga na, ano po? Kamatayan. O sinabi na po ning kaya katang kapatid. Nganing panahon ngeni, kalakbangan kita, at tinangaliwang malilyari. Di po? Akakita mo po yan. Uling ding tao dakala retang mikiburi kitang simpleng bagay. Anong minsan kitang mayan na paralan. Akapanintunan nung minsan niyang buri daring aliwa. Potang lalo king takot o lalo king kapag-aralan alalang takot na ing kalupa mong tao. Anya, sabi na ning banal Espiritu, nung emo rin nga na importante yan. Nung emo rin maulaga. Manatili kayo nga na karing kong pibale-bale. Ya po ing palagi nang sasabihan kaya katamo ning banal ay Espiritu. No karinta pa munta. Uling akakit na po. Alang makapanpan karela. Kita mong banda kita, potangkay, makamotor ka mo, inabat da ka. Yata mo po pangilagan. Kanya sabi na, nung mo rin importante, lalo na karing kabataan, manatili ta ka rin baleta mo. Hindi po paga nakakya mo. Uling sasabihan na itang mabuting pastol. Kasi na po buri ning meto nga magpastol, na yung kayang papastulan, may paamak yo. Kasi magliliya yung tao. Sabi na nga na, papastulan ako. Ba't milyari ka ako? Sabi na. Pero yung pasabi, makapauna na kaya katamo. Nang minsan naman po, at yung kaya katamo yung pamagkulang. Sabi na, yun lang nga na, pasyasan din kaya kayong tundun nga na. Bakit po palagi nang sasabihan mo naman yan? Kasi po, may kapag-aral tana, mag-aral tana. Makalunos siya yung tao. Na abalo ne, yung tutu, abalo ne, yung amano na ning Diyos. Kay ba't po gugulot tam. Yatami, sad-sad, makalunos tam. Kanya, hanggang nga ng, minsan natin pong kasebyan, hanggang banayad ka kanong lalakad. Ang timong pagong nga na, miras ka mo rin. Yaka sa tutok nang. Baling bala mo po nung lawen ming pagong niya mo kabagal. Pero mirarasya ka no kayang puntalana. Makanyan mo naman kay katamong talasal pantaya. Kapibabatat. Uling marakal po yung dalanan. Kaya katamong paindalanan aburul. Anya nung alayo yung gagaid kaya katamo makanano tang misadsad. Pasalamatan tamo, tuturuda ka tamo nung naning mayap tamong gawon. Tuturuda nung nanoing paralan kaya katamo. Kadadalan kita. Sabihan na po kaya kaito. Anya, kailangan makirandam tamo po, sabi na, itang magadwa-dwa nga na pilubluban nga na. Potang turo na kaning banal. Anya po sana potang sabihan dareng banal kaya katamo, tanggapan tamo itang makakayap kaya katamo. Anya po kaluguran na kapatad, king pinandit po ngay ni, malugod siya kaya katamo yung igpatamo at yubanwa uli pong, hindi po nakatamo nung nukarin ng lugar, akayang pepanwanan. Bang malyaring gampanan tamo, ing metong apagawana, kaya katamo ng Diyos. Bang dening salita na at ding kayang amano, amalyaring gumising ka rin kaya katamong sarili, ka rin kaya katamong katawan, kaya katamong kaisipan. Anyapin po, maswelo ya yung tao. Maswelo tamo po itamong talasal pantaya. At tatakot, king lagyo na ning kaya katamong Ginoo.
maswelo tamo po. Uling kalupa na yung sinabi na ning kikatang kapatad, nung ako pa may kapag-aral nga na kindinala na pagsubok ka na na, baka alane kini. Uling tuturune, ing Diyos mo na yamu buko ding manikwaking biyanan ning tao, akalingwaning tali. Ha? Ing Diyos siya nga ganakana. So uling atin yung takot king Diyos. Mintuane. Pero anong alaya pong takot ka nito, matapang niya. O itang tali nga na tsuya kita, baka na na. Alane po. Kasalanan na maragulan. Nya po, manwanan niya yung magaral. Lulwalas siyang kaya kang kaisipan. Although daranas tamo man pong pagsubok, daranas tamong miyayaliwang kasakitan king biye. Potang talang akabanwa, igpakong nga tsuking banwa, o inipuing kanakong kailangan king pinandit. Dinan mo kong kasagutan king kanakong pamangailangan king pinandit ay iti. Uling kakilala na yung kulayit mo. Yung Diyos salang patugot king lihim makibat siya kaya katam. Hanggang manandaman niya yung kaya kang katawan, potang at suya yung kaya katamong igpa, yung presensya na. Manandaman niya man yung physical mong katawan. Dapat pakabaning aldo, pakabaning panahon, bata mong makayari, nung nuka rin itang kaya katamong pekitangwanan na obra. Kaluguran na kapatad, sana po, yung Diyos, daratang yung Pasko, ding taong talasal pantaya, ding taong maniwala kayo. Yatamo po wala ko king biyatam, nung minsan, ating maging subok king biyatam. Panauna, ingaldo na ning kapaskwa, pamikalugod, pamisan metong. Itamungan sanang talasal pantayang mikakapatad king Diyos. King lagyunan ning igpa, mikakalugod tangan ang pong misasan metong tamong, bangit tamo tanggapan tamo itamburina at pangako na kiratam. Kaluguran na kapatad, ilapuring kanakong binye a paganakam pong pamagaral, pasalamatan dakongan po. Muna rening kaya katamong meging kapatad, king Bitanya, king mula ning Eden at Yungeni, ing Diyos po manatilya kaya katamo, ing bendesyon na kaya katamo, ing sikanan manatili kaya katamo, bangding obra tamo ayari talangan po. Maya payabak po kaya kongan, di kaya katamo pong pisaup-saup nganing aldo ngay ni 5,735 la po. At tintamo pong meeting ngeni at ating pong mintang kapatad tamong taga-Tarlac kem pong 19 datang la po kano ken kaya katamong sentro. Paya balo ko po kay kayo kayang Domingo datang la po keti kano ken kaya katamong sentro retang kapatad tamong at suking Tarlac. At atin niya naman pong pasabing banal ay espiritu na bengi po makaukol ka rin kaya katamong kapatad amanandaman. Deni pong kaya katamo pong papasisan, pasabi na po ning banal, yung kaya katamo pong kapatad, itamo pong etala salpantayang linapit keti, uling maglinis niya mo, yan na mo pong papasis na, dening kaya katamong kapatad, uling stable na la, rening kaya katamong mikikapamilya, atin lang maglobena naman po kaya balera, abeda na laking karelang panalangin na sana itang tuloy-tuloy na po yung karelang maging sikanan, puwersara po. Yan po yung lugod na kiyakatamo ng Diyos. Alang imposible, po tanging kiyakatamong ginong Diyos, siya po yung magkalob. At dandamana, yung kiyakatamong presensya at magkalubiyang karagdagan kiyakatamo. So, salamat po at maya payabak po kaya kongan. Kiyatamo po mama ko. Dem pong kiyakatamong kayanakan pala. At ila pong pasabi tungkol ka rin mga intang magpa-registered no po. Yeah. Na after na po ning pulong det ang ating anak pilang banwanak 12 pababa. Upo ta dalading 1-year-old Kenny. Masakit yun. Maningat ko ng anak. 5 years old siguro retang mag-aral na. Detang grade 1 to
12, okay? O, 5. Pota dalade po itang bingot. Magbantay tamo ba? Maalunos kayo, kayong bala. O, sige po, maya payabak po kayo kung kapatad.
Mamaya pa tamo po. Banalaig pami. Ikpadakal pong dakala salamat. Nganing may-ari niya po yung kikeng pamanyamba. Ampong pamipuri kaya ka nganing abak. Ikpadakal pong salamat. Karing kaya kaming paksang kaya kaming pegaralan nganing abak iti. Siya po Diyos ko, may dapok lalo lang daring kaya kayang puso ang pong kaisipan. Mating payang ikpakaring daw pang bukas. Makanyang kayang may kit sumulong. Ipang banalang nung inuman po kaya kami ngini ng ating bitbitakin na ng pong kapanandaman. Diyos ko sana po kitang lim. Makanyang kayang ang pong apisan. Mating upayang ganap lang may patibayan timbalang kaya kaming sarili. Karimpe kitang wana ni pong tungkulan kaya ka. Ipang banal ngini pong pinanditay ti Diyos ko. Nginarugong mamanuli na kami. Karing kaya kaming sariling pibale-bale. Takal pong salamat. Ikpamiras kaya nga pong kapayapan kiting santuaryo ang iting kaya kampi panuwanan. Siya po po tamang sukabli kami miras kaya nga pong kapayapan karing kaya kaming pibale-bale. At siya po Diyos ko rin kaya kaming dahungan ng mga lati. Bendesyonan mo lang. At siya po paanong ninuman po kaya kami hitang ating bitbit problema ang pong kapanandaman Diyos ko. Magkalob kasar ko kaya kami katang limban kanita. Largo may laring makapanyang kanan timbalang kaya kaming sarili karing pekitang wanan may tungkulan kaya ka. Ipang banal sana po Diyos ko ang gana risablang kaya kaming kapatad at suking kapanandaman. Panalangin mila kaya kampong pakisabing mayap sa po kitang lim, makanya mula naman pong apisan. Ang gana po Diyos ko, kaya kaming sablang kapatad. May katubalik kaya kaming kasalpantayanan Diyos ko. May nawalaan po nga di pa panalangin mila naman po kaya ka. Sana po pa. Kami nga pong sablang kapatad ngayon yung pinanditay TV, babukluran mo kami kitang kaya kang mapaling lugod. Kaya pong may dawal walang taring kaya kayang puso itang pami kakalagod. Yung paanong makanano magkaro kong petawaran. At sa po Diyos po man yung kami naman sa pong may papamatawad. At milaw kasaragol tang kiyatasan. Taring kaya kaming balang sarili. Nung itang kababa niya saragong manatili. Taring kaya kaming balang bi. At sa po Diyos ko, ikiyangan po sa balang may kakapatad. Diyan mo kiyangan pong para-parang ating pamagkusa. Kanin pekitang wanan may tungkulan kaya ka. Bating upayang Diyos ko itang pami kakalagod. At sasang metong mga niyang agawa ang pong atoparan. Bang lalong maigit Diyos ko manyang kayong miyabe-yabe. Kaling adomi pang daratang. Ipahangin ng oras sa iti. Ikiyangan pong sablang may kakapatad. Siyarugo Diyos ko. Bendesyonan mo kami. Kitang mapagpala mong gamat ban kanita. Itang sikanan. Yasarugo manatili ka rin kaya kaming biye. At sa po Diyos ko. Palang galawan ni Miking kilabning aldolo, biya mong karagdagan kaya kami ban kanita. Para kaya nga po mga sasat ka rin pekitang manan mintong kulang kaya kayo pa. Ipahila po rin rin kaya kayang samu kaya kampon dalangin ngayon nga ba kayo ti Diyos ko. Sa po tanggapan mo lang. At maniming naman po tanggapan itang malmong bendesyon ng po ang pamipala. Ipapamilatan niyo po yung sabla kaya ka magpakapilan man. Iyan na sa po. Salamat po. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.